It's gotta be family reunion, and what I hate family reunions though. Family reunions suck. That's it. Simple thought is just families that going together, talking about their lives and talking about how successful their lives are, and that's the shittest thing to do. Like, I don't like it, but yeah, I'm here because of the food. This is Zboy Montebon. Hi guys, this is Zboy Montebon. Welcome back sa aking channel. Welcome back sa aking channel. Sobrang awkward nito kasi ang tagal-tagal ko nang hindi naka-video about sa mga vlogs and about sa mga anything na nangyari sa buhay ko. And I'm really sorry for that. At medyo nakikita ko nga sa analytics ko na medyo bumababa nga yung energy natin sa channel. So, pasensya na. So, ito, welcome back nga pala ulit sa channel ko. At kapag bago ka pa dito, huwag mong kalimutang mag-subscribe down below. Tapos, i-click mo na notification bell para naman malaman mo kung nag-upload ako ng kung may upload akong bagong video. So, ayun. So, ito, pag-uusapan po natin ng aking family reunion. Alam nyo, ayoko talaga ng family reunion. Promise, honestly guys, honestly, kahit magalit na siguro yung mga kapamilya ko dyan, lahat ng mga ka-Montebons natin dyan, lahat ng mga ka-vitamin Z natin, ayoko talaga ng family reunion kasi it's something na, it's something about with your family na kahit hindi mo naman talaga masyadong close, kailangan mag-close kayo. Minsan, kukurutin ka pa ng nanay mo, sinasabihin ka ng nanay mo na, umano ka doon, puntahan mo doon yung lola mo, magmano ka doon, magmano ka, ganyan. Di ba ganyan yung mga feels natin kapag nagre-reunion? Ako naman talaga is that ayoko talaga ng mga family reunion. You know what? First reason, okay, mamaya na lang natin yung story yan. So, itong story na nangyari to nung medyo bakasyon pa yata to, or basta, hindi ko na matandaan, basta reunion to na I've just taken some videos nung reunion kasi ayoko mag-vlog doon kasi hindi ko gustong malaman ng mga family members at mga tito, tita, mga lola at lolo ko na nagba-vlog ako kasi nahihiya ako, masyado akong nahihiya. So, ito yung nangyari nga doon sa vlog sa reunion na yun. So, meron nga kaming parang umuwi galing sa bansa na, galing sa ibang bansa na tita, hindi ko alam, lola, tita, yung parang ganun, umuwi siya tapos siya yung parang nag-lead doon sa reunion. Siya yung nag-lead sa reunion. So, okay, kami naman pumunta. Ayoko talaga sanang pumunta. Kaso nga, pinili talaga ako ng mga ibang pinsan ko, ganun. So, ayun, pumunta ako. Tapos pumunta kami sa parang resort na tinatawag na Felicity Resort. Tapos ayun nga, ginamit namin yung multi-cab, ganun. Pumunta kami doon. Itong vlog time. Vlog time. Oh, so guys, that's just the dagon. Look at guys. Time for the vlog! Wow, ayo, Yuri! When you just eat your own shit. Piece of own shit. Like, I'm so sad that I saw her face in front of my beautiful face. So at the Jerry's have sunburn, so she's gonna swim again. So her sunburn is so very hazard now. I don't understand. It's like, there's sunburn thing. So we're gonna swim. Okay, we're gonna swim. Wow. Okay, we're gonna fucking swim. Let's go. Molly, go. So my mother is ouching. My mother is ouching in here. Oh, your mother. I really love oceans very much. Like, every time I saw ocean, I just got fucked up. Like, I don't know. Like, I want to swim right now. Okay, let's go. Okay, John. Sige, you're kasabaan gid ka na ko, you're joking. Piece of shit. Wait. Wow, bamboos. Get a picture of this. It's a creepy tunnel here. I wanna go there. Sobrang saya din naman, sobrang saya. Masaya din naman kasi naligo sila ng dagat. Ako, hindi walang. Medyo naligo din ako ng dagat lahat. Naligo din ako ng dagat pagkatapos na nilang maligo ng dagat lahat. Kasi ayoko nung naligo ko before. Kasi diba kakaano ko lang din ng ngipin nun. Tapos baka mabinat ako kapag naligo na ako doon sa tubig.
Bakit? Paminaw na ko ba? Kanang dili na ni siya appeal sa kanang sa beach resort. So we're exploring things. Awesome. It was awesome here though. Talking in my sleep and I'm making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. I don't know. So ito na nga, I mean sa dagat. Ito na nga. So, ang ayaw ko sa mga family reunions kasi is the fact na parang pipilitin kang makipagsalamuha sa mga tao, but it's not really bad naman talaga na makipagsalamuha ka sa mga katugo mo, di ba? How was the reunion? It's gonna poop, but Pero minsan din kasi yung mga kadugo mo, yun din yung mga taong iba din iba din talaga, di ba? Hindi ako nagpaparinig pero meron talagang ganun na feeling. Yung parang all of a sudden, lahat ng pinag-uusapan nyo is your success. Tapos gusto nung ganito Ako kasi nandito ako Ako kasi dito lang ako Ako kasi dito ako Parang ganun, di ba? Ayaw nang ganun. Pero, anyways, hi guys! Welcome to my vlog. This is my cousin, Josh. Hi na din sa vlog. Follow her videos on Facebook. May mapapa siya YouTube channel. Mahula na siya YouTube channel. Hey Jerez, what's up? Reunion sucks, bitch. I have one thing to say to the camera. Yeah, I have one thing to say to the camera. Kuya, ipatul ako. When you fucking use sunblock but still you're black. Okay, I'm just joking. I'm not teaching the kids proper conduct and stuff. Let's break the negativity here. Pinilit ko guys na maging masaya dun sa reunion na to. So, ang ginawa ko is nang zoom ako ng mga itsura ng mga family members ko. Ayan na nga, nakikita nyo mga zoom na yan. Okay, yun. Yan nga yung mga family members natin dyan. Sinubo ko yung mga mukha nila. At ayun nga, it was a very, very amazing experience na namang zoom ng mga tao na hindi nila video-videoan mo sila, diba? Okay, masaya din. Nagkibaw ka, unsa ng seat na. Oh, asa unsa mo ka, walang musing. Masaya talaga yung reunion din na nangyari na yun. And it was really, really amazing. Kaya hindi ako nadi-discourage ng mga tao na wag kayong pumunta sa reunion nyo. Baka kasi ganyan. Hindi ako ganun. So, sinasabi ko rin na pag may family reunion kami, you should do the rest kasi you should have the enjoyment with your family din, family members kasi baka naman, diba, baka sila yung makatulong din sa'yo na in the near future kung anong gagawin mo, diba, sila yung makatulong sa'yo. So, just be really, really kasi at the end of all that naman na feeling na ayaw mong pumunta sa reunion. How's the family reunion, bitch? Ice cream, I need ice cream. I fucking want pinipig. Oh my god, we're not the one. Pinipig. Pinipig. Nine, pinipig. Pinipig. Day ko, ano? Duha dong, pinipig dong.